Hello Yan guys. sa ako naman na wala maka-stack na po. Ayun na guys. Meron Meron tayong natirang cake ni Mother 8 from Rose Bake Shop. Pangita ka, di ba? Meron tayong natirang cake ni Mother Earth dito. So imumukbang natin. Labong si di ay. Kakainin natin pero konti na lang guys. Ito na lang yung natira guys. So kinain ng mga kapatid ko guys. Ouch! And then ayaw ko ng masyadong sweet. Third na lang. Oh. Wala, ginansaw na ng 14.8 di ay. Third na lang nabilin na iwan guys. Oh. And then ayaw ko ng ayaw ko ng masyadong sweet. Kaya bumili ako ng every second is the highlight. Take me down like I'm a domino. So ito guys, meron ko siyang icing. Marami siyang icing. And then ang na flavor na binili ng ate ko is mocha. And then I'm so happy guys kasi yung wish ko na sana maulian na si mama. Nandito na si mama sa tabi ko at okay na siya, naulian na siya. So i-try natin yung domino sa icing. Sige na. Ito guys, oh, icing and domino. Yummy. Hindi siya masyadong matamis. Mas mama guys, oh, pakita ma. Saan ka ma? Palaman natin. Ang gubuto kito gabi idaw ma. Ari nagsumbagay. Ano siya man siya? Kita sa kuto-kuto eh. Asa kung kuan dong? Ang Aluminum. so ang flavor nito guys, mocha. Tikman natin kung ano ang flavor ng mocha. Ito yung mocha, mocha-licious. Kabuang. Mocha-licious, masarap. Ganahan ko sa cake, magadi kay tamis. Ang icing may tamis niya. Mama guys, oh, no, na. Asa na kung tambal dili eh. Masarap siya. Kaya ko to, tingin nyo? Tingin nyo, kaya ko to? Sarap. Ay namidi ang cake sa Rose gyapon. Abi na kung kanang kailangan jud mag-birthday sa mga Goldilocks or ribbon kay mga lami man pud yung rose. Domino, eres domino. Hindi ko ka uyong sa ridon. Ha? Sidon. Saridon gani no? Sobrang lamig na talaga guys. Alam niyo ang gusto ko sa cake, yung pagkain ko, hindi ko hindi ko maamoy-amoy at yung parang wala lang itlog, yun yung gusto ko. Pero yung cake na
unang kagat mo pa lang, lasang-lasa mo ng may itlog, tapos ang amoy may itlog. Ayaw ko niyan talaga, kay parang malangsahan ako. Parang malangsahan ako, guys. Gusto ko ito kasi parang walang halong may itlog man ito, pero so much well pagkabuhat dahil hindi ko naamoy yan. Masarap siya. Mocha. Ay, ang mocha, marag wala man po siguro itlog ang mocha. Ang mocha, marag wala man po siguro itlog ang mocha man, oh. Ma. Ambot ninyo dong eh. Tamoy nagkaon di ako. Kung tanong ninyo basi. Mga tanong dong kit. Mas itlog. Ay, stick tayo kang naman, mag-stera. Wala malaman eh. I think ang mocha, marag wala man po siguro itlog, pero og tanan sigurong cake na man po siguro itlog, uy. Ambot lang po, kaya wala po yun ako nag-eskwelahan. Konti na lang, guys, oh, konti na lang. Tapos domino. Ikandos natin dito sa 3rd birthday domino. Oh my god, nakuha na siya, guys. Delete youth. Ang daling nakakaumay. Kaya ko pakahatong ubusin. Tayo na balay rin na dong. Ason dong. Natulibit yung anak digay na. Kasi mukha ito, no? Naay lason. Naay sa ason diya. Sobos. Nga ah. Ato kilason. Ito kung sino. Exercise ko ba? Mag-exercise ka? Uy, ero. Dito ero. Wala. Naanggod. Wala. Mag-ano lang ka lang. Mag-git ng bala. Mag-camp ka dito. Nagdala kag bag. Ay, zing. Balik din ka, ma? Ilong! Ilong! Nakaka-umay, guys. Parang hindi ko na maubos. Isip niya? Hindi ko alam. Baka ginising niya eh. Alam mo si Papa, kapag hindi na niya gusto, gigisiin niya. Giniyasi na siguro niya. Pampatanggal umay, guys, meron akong nagtirang coke din kagahapon. Pampatanggal umay, guys, bumili kami ng coke kanina. Sarap. Konti na lang. Malapit na maubos. Dodong. Zero, way kuha. Way kuha. Naman. Ang bubuga. Dalagdag kumil. Ay, scared? Bugnaw dong. Wala di bugnaw ay. Kaya yung Pepsi og. Ay, Ginom. mama. Ha? Asa sila mama? Si Mama? Natuk babaw dito. Ha? Tapos ikon service mo mo. Hindi ba lasun? Di ba ba? Hindi ba? Bago na nila nagpuyok. Nagay. Naubos na siya. Ayun, dali ba? Hindi, ako siya babaw. Ay, gunting di na.
Dako-dako gid ko tungol guys no kay nahurot man gud siya dako kay to nya ako nagdaw nga mahurot to. Ang tungol ay dako-dako gid expandable yan ni akong tiyan. Ang importante balag dako tagkaon at least makita sa tong lawas. Sa mga dagkog kaon diyan nya di makita sa lawas aw pagpapurga na mo kay dagkog bitok inyong tiyan. And then yung domino guys, hindi ko na siya uubusin kasi busog na ako. Ito yung domino. Yurot yung mong cake? Ah? Limokbang na ako kay gamay kay kan domino. Kapag domino ba ipalaman sa cake yung domino. Nga ilagay sa agtang challenge tayat. Magkadaog katagaan kag 50,000. Ko diha. Ikaw baloy. Ano iana ba niya iliwok-liwok sa agtang ano? Hab. Mantay ko. Ay sa ba? Nang bataan yun. Guys, try na ko guys. So makadaog ba kung ma-impel ko? Ay buang makayat oy. Pagpuyo sa ba? I-try na ko guys. Ay, agnaw yan. Ang perfect! Nakuha ko. Nanggod. Nakuha ko ha. Baka ko nanggod. Bye bye guys! Thank you for watching!